Yo! What's up mga ka-flavors? Nandito na naman kayo sa The Bite Flavors Channel. At ako nga pala si Jonel at syempre Iyon. So ngayon, dati nag food review kami ng mga Koreans. Ngayon, punta naman tayo sa Japan. Japanese na mga kakainin namin. So, first namin itatry. Syempre, obvious na obvious to coffee. I-unbox natin. Ang kutsarang pala rito. So ito ay binili namin sa Everto test mo. sa Grab. Everto test. Tapos ano siya? Ito yung Tempura Tonkatsu BENTO. Ayan, pwede. Pagkiti pa naman yan. Gusto mo siyang chicken? Yan ang miskirin kailangan natin malaman kung. Miskirin. Ano ba? Ano lang. May kanin, may mga mais, tapos mushroom. Tapos merong sauce. Tingnan natin. Wala kami isa. Tikman mo na ba ito? Dati? Itatabi ko dito sa akin. Gusto mo na ito. So yun next na namin food taste tong sa Tempura Japanese grill sa may Bisaya sa akin. So yung background. Tempura lang namin. Uy! Tanga ba? Tanga ba? So hindi namin sure kung magkaiba ba to, pero Ay, mahangata ko. okay, so titikman na namin yung tempura. Ano mo? So 3 pieces to yung sa box, no? Classic Ebi. Ganito ba kayo to? Mamang ba yun sa'yo? Hindi. Mga kaya. Hindi. Hindi rin. Parang na yun lang. Hindi nga sa'yo. Nga, pasawsaw mo. Susuka ata siya. Kaya lang. Parang pag nabiting ka lang doon. Ayun, yung pangatlo namin i-food taste ay sa HANAKO, darak. Sabi dito, chicken Karaage daw. Chicharon? Pero sa nato kasi ako mag-focus kayo baka makatapon na. Yun yun ako. Yun mga mainit-init pa, naramdaman ko yung init. Mukhang fried siomay. Tapos ano kaya? Meron siya sa baba. Sesame seed. Namoy mo? Hindi. Sesame seed lang. Okay, so meron siyang chicken Karaage. Para siyang, ayun nga, para siyang siomay, no?
na chicken version. At magcha-chopstick si Aaron, ako magpipili. Patiti ko na naman. Wow. Mukha siyang ano? Mamaya na. Nalimutan ko na mag-chopstick. So yun. Antayin natin si Aaron. Nalimutan ko na mag-chopstick. Oo, yung... Oo, no? Hindi ko pa siya natitikman ng ano. Pitong atang naman. Good chicken talaga siya. So yun, no, pupunta na tayo sa pinaka-importante ng vlog na to. Yung food review. So nasa harapan namin yung mga kanina namin pinood taste. So, bibigyan namin ng review. 1 star pinakamababa, 3 star yung pinakamataas. So, dito muna tayo sa Tokyo, yung pork tonkatsu bento. So, ako naman muna. Sige. So, yun, tinikman ko yung ano, akala ko kasi fried chicken eh. Makikita niyo po, mga kababayan. Mas mukha siyang fried chicken. Wala siyang ano. Ano ba tawag yan? Nuggets. Nuggets na chicken. Pero, tinikman ko naman kanina. Parang lasa siyang manok talaga. Hindi kaya malitong na order natin. Parang, hindi. For me. Mukha, lasa siyang manok isa sa baboy. So, tinikman ko siya ng may sauce ganun din. Masarap naman siya, kaso medyo naka-confuse lang. Naka-confuse siya, tapos tong okay din tong... Ano ba yan? Mais. Corn na may mushroom. Tapos may something na... So yun pa, for me. For me, 2 star siya. Kung pork tonkatsu bento. Ito na. Yung karne kasi niya, kasi kung mapapansin nyo, kapag kayo nagpiprito, more on crunchy, tapos hindi mo malalasahan yung pagiging juicy ng meat. Dito nalampasan nila yun, nakuha nila na pakita yung pagiging juicy ng meat kahit nagpiprito. Na-overcome nila. Tapos yung sauce, ang sarap ng sauce nila. Ha? Ay, hindi ko masyadong napansin. Ang sarap ng sauce. Mamaya testing yun. Tapos, yan lang. Bakit? Star mo, star. 3. 3 star. Hindi masarap ang tawa ko. Mm. So kasama na dun yung ano yung isa. Yung total lahat. Ito na tayo dito sa Tempura. Japanese grill. Yung classic ebi nila na 3 pieces. So ito yung kinain ko kanina. Hindi ko naubos. So di ko sure kung talagang ganito ba talaga dapat lasa ng tempura. So kailangan talagang may ano siya, may sauce para Ganun talaga. malasahan siya yun talaga. So for me ano to eh, walang lasa. Pero okay naman, maano kasi. Malalasahan mo naman ng konti yung ano, mantika. Yung mantika, tapos yung sinawsaw ko, okay lang din. Nasa ano lang din ako. For me nasa ano to, 1 star. Yung tempura classic na yun nila. Ayun, so, ang akin naman, maganda siya. Hindi kasi ano, kung bibili ka niyan sa iba, tinitipid. Alam mo yung mga nabibili dyan sa palengke, yung mga maliliit, yun yung ginagamit nila, unlike dito ng malaki. So, yun. Yung inaano mo naman kanina, ang purpose kasi na ito, sa mga Japanese cuisine, is fresh ingredients. Since hindi naman fresh yan, hindi mo malalasahan kaano. Tapos, ang ganda ng packaging, naka-box. Ganda siya. Ang unti na naman. Hindi na lang naman. Wala lang, parang ano, hangin. Oo, parang dami no, pag nakita mo. Oo. Siguro mga... Tsaka siguro, alam ko na kung bakit dalawa.
Kasi hangin nga masyado unti yung laman. Kaya dinalaman na lang. Oo. Wala eh. hindi pantay yung bigat. Di pantay eh. Kapag isa lang mo, namang ewan. Mukha mong ewan. Okay na yung dalawa. Ang todo pagloob. 1 star. 1.5 siguro. Hati mo pa yung star. 1.5. Siyempre, may ano pa kasi, yung effort nila. Effort. So 1.5 star. Ayun. So yun, okay na kami sa Tempura Japanese grill. Pumunta na tayo dito sa HANAKO. HANAKO dara. So ano siya? Siya yung chicken hot Karaage. So for me masarap talaga siya. Unang tigyan ko pa lang. Nung ano lang, parang ano lang, itsura, mukhang Siomay. showman. Pero pinakita naman natin kanina na chicken talaga yung ano, yung laman niya. Yun, to. Pag wala siyang ganto, yung mayonnaise, okay din siya. Tapos itong masarap tong mayonnaise. Na may sesame seeds. Tapos crunchy naman. Tapos lasang manok. So, para sa akin, dito ako mas nag-enjoy kaysa doon sa dalawa. So, 3 star to sa akin. Chicken Karaage. Sa akin naman, hindi ko siya na-enjoy na may mayonnaise eh. Oh. Hindi ko na-enjoy yung sinasawsaw yung mayonnaise kasi hindi naman siya sawsaw. Ano siya? Di ba ano lang siya, condiments lang siya, parang pinapalaman. Ganun. ano. Hindi siya bagay sa usawa. Oo. Hindi. Pero okay lang naman. Tapos yung manok naman, fried siomay pre. Ay, di mo. Kung akala nag-enjoy ako, hindi ako nag-enjoy. Pero ano, masarap siya. Gaya rin ng ano, na sa nauna sa Tokyo. Juicy din yung ano, yung manok. Doon ako nagtaka, buti nagawa nila yun. Tapos, tapos kahit prito siya, hindi siya ganun ka-dry. Kasi kapag mga nagpiprito, madalas dry. Hindi siya. Hindi, kasi kapag dry yung manok, hindi mo malalasahan. Ang malalasahan mo yung seasoning, hindi yung manok. So yun, para sa akin, 3 star siya. Pero kung papipiliin ako sa Tokyo, tsaka ito, Tokyo ako. 3 star ka. Ito. Yun. Hindi ka masarap. Ano? So, abangan nyo yung mga susunod, baka iba't ibang bansa. Iba't ibang bansa. Klase ng food yung tikman. Pinakamalapit yung Chinese food kasi syempre marami namang Chinese food. So yun no, para wrap up tayo nga tayo. At shout out sa ano, sa podcast namin, The Bite Podsters. Or Bite Podsters, available lang sa ano, Spotify. Ano pa ba iba? Apple Podcast. Tapos, yun na, yung channel na. Parang Wala, nagdala na ako. mga friends na. Hindi na ako ulit. Mga friends na. Hindi na pwede. So yun, subscribe lang kayo, no? Yung mga dating nakasubscribe sa luma. Punta lang kayo sa makasilipin sa Dominican Channel. Kasi bago na yun, may bagong channel, The Bite Trade. Oo. Nasa ano pa lang yata, 10 subscribers. Kaya salamat sa mga nag-subscribe. Ayun, see you sa next food review. At ako nga pala si Jonah, kasama ko si nasa background si sa post. See you in the next episode. Shutdown.